Wow! And shereng! Wow! Hey everyone! Yosh here! Welcome back to my channel. Ngayon guys, meron naman tayong panibagong video. And this time, meron ako natanggap. Guys, another PR package. Of course, mag-unbox tayo. Actually, dalawa itong natanggap ko today. And as you can see, dalawa ito sila guys. Yung isa, alam ko kung ano ito. Nag-DM sila sa Instagram ko guys. Pero itong isa, I'm not sure kung saan ito galing. So, you will see. So, ang unahin lang muna natin is itong PR package from ano guys? From, check ko lang yung kanilang Instagram. Nakalimutan. So, I got this product from this new brand guys. Actually ngayon ko lang ito narinig, itong brand na to, which is called sa &Co. I think bago lang itong brand na to, and this is from Korea. At ang product na ito is for personal use. So ang pinadala nila sa akin is itong feminine wash, which is all vegan and such. Okay guys, so let's open it. And wow! Okay. Ganito yung pagkabalot. And shereng! Wow! Sobrang special lang. Okay. Itong pinagdala nila sa akin guys, meron siyang pa-card. Okay. Don't let your gender define you. Bias or saeb. So parang pinabaliktad nila yung kanilang ano. Ito yung brand guys. Ito yung brand. Okay. Hindi ko alam kung kita nyo, but ayan. Ayan yung text. Don't let your gender define you. Wow! Bet na bet ko yung pa-text nila. Diba? And, meron din silang QR code na nakalagay dito. Parang may pa-surprise daw. Okay. Okay, ayan. And then, meron din silang isa pang mga cards na binigay sa akin. So, this is the product. This is what it looks like. And another information. At meron ding isa pang card dito guys. So, meron pa silang more products aside sa feminine wash. At nandito din lahat ng mga description sa likod. Okay? Ayan. Bago talaga sa akin guys. And, buksan na natin itong product na ito. Wow! Ang ganda ng pagkabalot, no? Special. Abangan nyo ang aking review nito guys. But for now, ipakita ko lang sa inyo ano yung laman ng dalawang PR na natanggap ko for today. Actually, nagkasunod silang dumating ngayong araw na to. Okay? Wow! Nahiya naman ako sa packaging kasi dito sa atin, kung napapansin nyo, sobrang simple lang. First time ko din marinig itong foaming. Diba, merong foaming cleanser, foaming wash, pero sa mukha lang. Pero, ngayon ko lang alam na meron pala sa feminine wash. So, ganito yung kanilang brand na ito. Wow, social. Nahiya naman ako. Parang, ayaw ko na siyang gamitin kasi, as you can see, oh, diba? Ganyan siya, guys. Wow. Bongga. When it comes to Korean products, ay, nako. Fan na fan talaga ako dyan. Yeah. Okay, next. Ito naman, this is the pouch na pwede nyo siyang lagyan kung ano-ano. So, mayroon din tayong ganito, guys. Ayan. Pwede din ko din siya ilagay itong feminine wash na to. At, ayan. And, nandyan din yung nakalagay yung kanilang brand. So, wow! So, magamit ko itong pouch na to. Mayroon siyang protection. Diba? Bongga. Okay. Ayan lang guys. Dalawang product from bias or side. Okay. Dito naman tayo sa pangalawang box. Okay? Ayan. I'm not sure kung ano to. But I think this is from YesStyle, I guess. Pero walang nakalagay na YesStyle dito eh. Yeah, I'm not sure. So, buksan na natin. Balot na balot talaga siya guys. But I think this is from YesStyle. Hoping na YesStyle ito. Yes! Tama nga ako guys. YesStyle nga. For the first time kasi walang nilagay na YesStyle. This is from YesStyle. So, charan!
madami. So, ayan lang yung laman, guys. Madami din. Oh, makeup stuff pala. Okay, let's see. Ang uunahin natin. Oy, meron na namang bubble wrap. Favorites ko na gusto kong paputok-putokin kapag nag-stress ako kasi itong bubble wrap, guys, pang stress reliever talaga siya. Okay, nandito pala yung guys, shipping date. Pinapapili nila ako ng mga products. Okay, and nandito lahat. Okay, so this is makeup stuff as usual kasi alam na natin mga babae kapag when it comes to makeup stuff, ayun. Okay, so ito naman ano to? Cream cheek. Okay, kasi pala siya. So ayan, guys, ganito siya. So dalawa pala yung pinili ko. Yung isa red din. So dalawa sila, guys, ang pinili ko. Hindi ko na kasi madadaan kasi this ano pa lang to, February ko tong pinili lahat. So, akala ko by April ko pa siya matanggap. But, fortunately, natanggap ko na siya agad. So, ito yung shade. At may isa pang pulang-pulang shade pa talaga. So, ayan. Pang, ano lang naman, pang fresh-freshan look. Diba? Another one. Ooh, may free tayo, guys. Free trial. Ano to? Wonder. I'm not sure kung ano to, guys, kasi as you can see, ang nakalagay dito puro Korean, pero dito sa harap nakalagay Haru Wonder. I'm not sure, diba? I'll try to find out or search. Hindi ko kasi mabasa, sobrang liit ng mga text. Okay, meron pang another trial. Clean soap body lotion. Okay, clean soap body lotion o sabon, I'm not sure. So ayan, diba, meron pa yung mga goodies from YesStyle. Okay, next one. Wow, ano to? Nakalimutan ko na talaga lahat ng mga pinili ko, guys. Eyeshadow pala to, guys. So ayan. OMG, ang dami raw. Kalimutan ko. Maliit lang pala tong eyeshadow na to. Akala ko malaki. So, for ano lang talaga siya. For travel size. Wow, ay, ang cute nga. OMG, sobrang cute, guys. So, ayan siya. Sa picture kasi, mukha talaga siyang guys. Mukha talaga siyang malaki. Actually, sobrang liit lang. But it's okay. Sobrang cute. May pasalamin din. But, i-open natin yan mamaya. Kapag ginamit na natin. Oh. Another one. Ito naman. Okay, I got Black Snail Collagen. Wow. Oy. Skincare. Anti-wrinkle and nourish. Uy, skincare. Bago. Coxer. I'm not sure about the brand. Kasi ngayon ko lang to narinig. Ay, meron tayong another skincare. At meron din siyang spoolie, guys. Para kapag mag-apply ka, magkuha ka na lang sa product. Kaya, ayan. Sige, later. Ang dami kong i-review. Ito, the rest. Meron tayong tatlo pa. Lipstick na siguro to. Tama ba? I think this one is lipstick. Okay, ito naman. Money waterproof pencil gel eyeliner. Gel liner. Ito yung brand. Gel liner. Siguro dito. Para sa eye wing. Tama ba? Pero brown siya. Bakit brown ang kinuha ko? Ay, sobrang pigmented, guys. Para dito. Kalimutan ko na talaga yung mga in-order. Okay, ito naman. Peach C. Lipstick, I guess. Beauty Peach. Valentine Pink. Yes, I think so. Pink? Bakit nag-pink ako? Bakit hindi red yung kinuha ko? Why oh why? Ayaw siya magpabukas. Ayaw niyang magpabukas. Bakit? Okay, ito na. Buksan na siya. Okay. Lip gloss pala to. Tama ba? Anong lip gloss? Ay, glitter pala, guys. I'm sorry. Akala ko lipstick. Wow.
Wala siyang amoy. Okay. Eye glitter. Para dito. Ay, bongga. Sige. And we have the last one. Ito, Dipso. Ano na kaya to? Lipstick. Talagang lipstick na to, no? Siguro lipstick na to. Zero Velvet Tint. Yes! Talagang lipstick na to, guys. Kasi kanina, nag-expect tayo. Yes, definitely. Lipstick. Ano to? So, ito na siya. Wow! Bongga. So, ganito yung packaging. Ayan. Ito, red na red. Red na red. Okay na to. Ayan lang, guys. Ayan lang ating unboxing for today. So, meron tayong content na magagawa soon or next week. Kaya ayun lang, guys. Ayun ang ating thank you so much YesStyle and from Bias and Co. Company. And kapag meron tayong matanggap ng mga free stuff, of course, gagawa na naman ako. May busy na naman ako gumawa ng mga reviews and such. Kaya, so, ayun lang, guys. Ayun ang ating unboxing for today. Thank you so much for watching. Please like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. And I hope to see you guys on my next one.